Yo, what's up? Welcome back to my channel mga paps. So, nakikita nyo meron tayo ditong bulb light na nabili ko sa Lazada sa halagang 60 pesos. So, install natin dito sa engine cooler ng ating motor. So, kung bago pa kayo dito sa aking channel, please subscribe, like, and share. Don't forget to hit the notification button sa updates na ating mga video. So, let's go. So, ang una natin gagawin parts is tanggalin natin itong fan cover. So, ang plano ko dito guys is dito natin siya ikakabit. Tapos yung isa naman is so, ito na siya guys. Nilagyan ko na siya ng alambre para dumikit sa bolt. So, tara na, ikabit na natin. Ayan, so okay na. Testingin na natin. So kung nagustuhan niyo yung ating mga video mga paps, don't forget to subscribe and hit the notification button for more updates. See you on my next vlog. Bye bye!